Paras Usi, mas kilala bilang Tala Paras. Ayan. Good morning mga idol. Good morning po, Idol Rona, and sa lahat po ng tagapakinig ng IFM News Dagupan, magandang umaga po sa ating lahat. Ayun, pagbati naman ni Attorney Joey Tamayo. Hello, Idol Rona at Titala at sa lahat po ng mga katropa ng IFM. Kaway-kaway po dyan. Yes. Hi. Ayun, unahin na natin Attorney Joey at how can I call you muna? Ate Tala or Ate Tal. Ate Tala, okay. So, kilalanin muna natin mga idol ang ating panauhin ngayon, ano? Sino nga po ba? Unahin na natin, ladies first. Ano? Si Ate Tala Paras, ayan. Ayan, so magpapakilala po ako muli sa inyong lahat. Kung hindi pa po kayo nakapapanood ng aming live gabi-gabi, ako po si Tala sa Tala Tanungan. Ako po si Tala Paras from Barangay Bunuan Gazette, ang inyo pong SK Chairman. Ayun. Ang mga napapanahon. And si attorney naman. Well, ako naman si Attorney Joey Tamayo ng Dagupan City. Ako ang inyong kaibigan, hindi lang isa, dalawa, kundi ilang beses nyo na rin binalik-balik bilang konsehal. At ngayon, makakasama natin ang aking pamangkin, si Ate Tala Paras. Kahit nandito rin ako bilang suporta para sa kanya. Yes, ayun, attorney at Ate Tala, unahin na natin. Ano nga ba yung pinagkakaabalahan nyo ngayon? Pero bago muna yan, dahil Valentine's Day, anong mga ganap po ninyo today? Ladies first. ulit. Yes. Since Valentine's Day ngayon, sukatan na naman ng kagandahan. Ganon. Wow! Ganon. Pero syempre, just how I usually spend my Valentine's Day, nagde-date po kami ng nanay ko, and sa isa dyan, baka naman, it's your time to shine. Nagparinig eh. Ayan. And syempre, may mga activities din po tayo para sa ating mga minamahal na kabarangay din. Para sa Valentine's Day special ng Yes. ating SK po. Ayun. Yeah, nais ko kayong batiin galawa ng Happy Valentine's Day. Yes, to Happy Idol Valentine's. Rona and my pamangkin, Ate Tala. And to my wife, Dr. Cherry Tamayo, Happy Valentine to you. At sa aking nanay, si Chit Tamayo. Sa lahat ng mga katropa natin sa Dagupan. Happy Valentine's Day po sa lahat. Ayun, Happy Valentine's Day mga idol. Ayan, dadakuan na natin yung tanong natin kanina. So, ano nga ba yung pinagkakaabalahan nyo ngayon? Sige, ladies first tayo. Okay po. Ako po, bukod sa pagiging SK chairman po ng aming barangay, actually very busy po, kasi nga po, kumbaga all eyes on us. Kasi nga, biggest barangay po ang Barangay Bunuan Gazette sa buong Region 1. Hindi rin po lingid sa ating kaalaman na may bagong journey po akong tinatahak na mas malawak, kumbaga. Ko alam kung pwedeng sabihin, but it's really a bigger path for me. And bukod pa doon, syempre, ako po ay nag-aaral din po ng aking master's sa University of Luzon. Master's for Business Administration po. Ayun. So, follow up ko lang, no, kasi SK official ka. So, kamusta naman yung pagiging being an SK official? Actually, of course, responsibility yan. Ano? Yes. So, how do you handle it? Actually, it's both an honor and challenge eh. Kasi pag sinasabi nila na SK yan ng Barangay Bunuan kasi swerte niya kasi napakalaki ang budget. It's true. But then again, it's a challenge for us on how are we going to allocate such a big fund. Kasi nga, alam naman natin na hindi na putyo-putyo ang SK ngayon eh. Mayroon na tayong 10 participations or may 10 centers na tayo na dapat mong tutukan para naman hindi masayang yung botong ipinagkatiwala sa atin ng mga kabataan ng ating barangay. So, Ayun. nahihirapan, but then again, it makes us more inspired to do better as a public official. Yan ang Ayun. aking Yes. pamangkin. Yes. At talaga naman, ang pagiging isang SK official, kaya naman, yung mga, alam mo na, yung nabibigyan ng mga ganitong platforms, talagang nararapat lang, na gamitin po nila sa talagang katiwa-tiwala at matapat, na panunungkulan sa taong bayan. Ayun, si attorney naman. Attorney, kamusta po o ano po ang pinagkakaabalahan nyo ngayon? Ako po ay private practitioner bilang abogado sa Dagupan City. At for the past few years,
I have been in service as a councilor of Dagupan City. Now, with what is the situation in Dagupan City right now, again, Dagupan City, especially the Team Belen BK, is calling for us, together with my niece, Ate Tala, to work with them for the purpose of making some difference in Dagupan City again. Again. Okay, so attorney, bilang attorney po kayo, para sa inyo po, ano po bang mas mahirap? Pagiging abogado po ba or being in the public service? I love my work. As a matter of fact, ako ay umuwi dahil gusto ko unang-una makasama mga aking mga magulang at pagkatapos makapagsilbi sa Dagupan. Kaming dalawa ni Ate Tala, scholars kami. At gusto namin manungkulan at magsilbi, may balik yung pagmamahal na binigay sa amin dahil galing kami sa mahirap na buhay. Kaya kami po ay nandirito at nagpunta rito sa IFM to tell everyone that we are here for you to give us a chance. Ayun. So, speaking at bilang nasa serbisyo po kayo, attorney, and of course, si Ate Tala, ano nga po ba yung, can you share us yung mga achievements po before, or hanggang ngayon, hanggang sa kasalukuyan? So, since sa SK po, nagkaroon pa lamang po kami ng higit isang taong panunungkulan. Before po ako nag-run ng SK, I've passed the NC3 bookkeeping, the C81, which entitled me to become member of the certified bookkeepers. I am also a Cat 2 passer, which give me the title registered cost accountant, and I also passed my civil service professional examination. Sa panunungkulan naman po natin bilang SK chairman, I am proud na kahit papano po ay hindi po napako ang ating mga pangako sa ating mga kabataang taga-Bunuan Gazette, dahil po isa po sa isinulong natin ay ang transparency, at alam ko po wala po silang nasasabi pagdating po sa transparency ng aming barangay, dahil lahat po ng aming mga proyekto ay nakapost po. Pwede po nilang i-visit ang aming page, ang Sulong Kabataan Barangay Bunuan Gazette, at pwede rin po silang magpunta anytime sa aming office sapagkat bukas po ang aming libro para kung sino man po ang gusto makita kung saan po napupunta ang ating pondo, pwede po. And ito po ang pinagmamalaki ko, at isa rin po ito sa nakita ni Mayor Belen kung bakit po niya ako inanyayahan na maging parte po ng kanilang ticket, ay dahil daw po napakaganda po ang aming ginagawa, kasama ko po ang aking council sa aming barangay, at nawa po kung ano daw po ang nasimulan ko sa aming barangay, magawa din po namin sa buong syudad ng Dagupan. Ayun. Okay, si attorney naman, ano po ang inyo pong mga achievements before? Well, ako po ang nagpanukala nung curfew hours for minors before. Natatandaan ninyo. At ako po ang nagpanukala ng ordinance ng bawal ang fraternity sa minor de edad. Ako rin po ang nagpanukala ng bawal pumasok ang outsiders sa ating mga schools. At primary support sa ating mga daycare workers. At kasama ko rin po ang ating mga kapulisan at mga kasamahan sa protective services sa pangangalaga ng Dagupan ng mga sinaunang panahon. So basically, since ako po ay abogado, at the time, ako po ang nag-aasikaso ng laws and ordinances. At at the time, it was so smooth. Napaka-smooth po ang patakbuhin, lalong-lalo na sa panahon ni Mayor Belen. At napakarami kaming ibinigay na mga kagamitan pang sasakyan ng ating mga kapulisan, mga bagong mga fire trucks, at iba't iba pang mga gamit pang protective services sa CDRRMC. Tayo ang nag-professionalize ng CDRRMC together with Mayor Belen and Vice Mayor Brian Cua. And there are a lot more. We were able to obtain so many trucks that was used during the several typhoons at that time.
So basically, kung sakasakali po na kami ni Ate Tala ang mapagbibigyan, ay para sa mga kabataan at sa ating mga kababayan ay tutuloy-tuloy namin ang paninilbihan. Ayun. Attorney, speaking of the curfew, tapos pagbabawal ng fraternity, sa inyo po bang assessment, kamusta po ang pag-usad nito ngayon or umiiral pa po ba, nananatili? Ayun. Opo, winner po siya. At as a matter of fact, it has cascaded to our barangays, no, except during fiestas. At mamayang gabi, please join us diyan sa may bridge. Oo, you should cover that sa IFM. tell ate about that. Ayan, Idol Rona and everyone po, kahit outside Dagupan, are free Yes. to join us para sa ating kasalang bayan na magaganap po sa Quintos Bridge. Kaya nananawagan po kami, humihingi po kami ng pasensya sa ating mga motorista dahil isasara po natin pansamantala ang ating bridge para po i-celebrate, ipagdiwang ang napakagandang araw ng pag-ibig at magaganap po ang True. ating kasalang bayan na pangungunahan po, syempre, ni Mayor Belen Fernandez. Ayun, ilang pairs ba ito, Ate Tala? 25. 25. Oh, at saka maganda-ganda talaga dyan sa Quintos Bridge, ano? Talagang I remember nung December lighting, talagang isa yan sa pinaka-inaabangan ng hindi lamang mga Dagupeños, but as well as Pangasinense talaga. True. Ayun, So, so Ate Rona, how are you going to spend your Valentine? ayun, na talagang hindi tayo nakaligtas. Hindi pinalampas. Oo. Well, just like any other people, sabi ko nga attorney kanina sa discussion ko, ang Valentine's ay hindi lang para sa lovers, diba? Kapag single ka, sabi ni Ate Tala kanina, parang sukatan ng ganda daw. Parang baka hindi nakaka-receive, hindi maganda. Actually, hindi ako sure kung may matatanggap. Pero, yun, I will spend it with family, of course, diba? Aside from our friends, syempre our loved ones. Ayun. So, bali ito, attorney and Ate Tala, last na lang, ano ang nagtulak sa inyo, para to be in the public service? I'll go first. Sabi ko nga po, sabi ni Dr. Jose Rizal, kabataan ng pag-asa ng bayan. Pero how are we going to make those kabataan the pag-asa ng bayan if hindi po sila empowered? If hindi sila inspired to do a lot more, to do better? Kaya po nandito po si Ate Tala Paras, naging boses na po ng kabataan ng Barangay Bunuan Geset at magiging boses rin po ng bawat kabataan ng syudad dito sa Dagupan. Ayun, what about si Attorney Joey? Well, to tell you frankly, I am supposed to retire. I already have my dentist. I already have my lawyer, my doctor. And I think public service is a-okay na for me. But once again, sabi ni Mayor Belen, Vice Mayor BK, you are called again because there is a challenge in Dagupan City. At alam naman natin ang sitwasyon natin ngayon. Kinakailangan ituloy-tuloy ang progreso ng Dagupan. Dapat maging smooth ang flow ng governance sa Dagupan City at magkaroon ng unity at pagkakaisa para sa progreso ng Dagupan. Ang Tagabayan na tilak at Dagupan City, unang alagay lang Mama Plus o Daneta, Mama Plus so Alaminos, we cannot be left alone. Dagupan should be number one. It's the prime city and the only or highly urbanized city in Pangasinan. And we should stand for that. We are Dagupeñas. We owe a lot to our city. This is the place where we grew up. This is the place where we were born. And that's the reason why I'm coming back, because there's a need. Ayun, napakaganda namang mensahe. Ato, last na lang talaga. Sabi ni Ate Tala kasi Okay lang kanina, po, gusto mo tuloy-tuloy. sabi ni Ate Tala kanina ang kabataan ng pag-asa ng bayan. So, in a short message, anong advice mo para sa mga kabataan natin ngayon? Lalo na, at alam mo na, medyo, parang ang mga kabataan ngayon, medyo madami silang kinasasangkutan na medyo hindi okay. So, what are your advices for them? Ayan po, para po sa mga kabataan dito sa syudad ng Dagupan at sa buong Pilipinas na nananawagan po si Ate Tala kasi po I am an advocate
advocate for education, lalong-lalo na po meron po tayong scholarship program dito sa ating syudad. We should maximize it. Kasi ako nga po, sabi ko, produkto po ako ng scholar ng bayan. Kaya po, sana, kung meron po tayong pagkakataon, i-prioritize po natin ang mag-aral. Kasi po, hindi naman lahat nga nabibigyan ng ganitong klaseng pagkakataon. Sabi ko nga, dapat karapatan yan, di ba? But then again, the sad truth is, hindi na siya karapatan More like it's a privilege already. And hindi lahat po nabibigyan. Maswerte po tayong mga Dagupenyo dahil meron po nagsusulong ng karapatan natin na ito. Kaya naman sana, i-maximize po natin, i-prioritize natin ang pag-aaral. Nang sa ganun po, sabi ko nga, yung kabataan, magiging pag-asa siya, lalo ng ating bayan kapag sila ay naging educated. Kasi po, it all follows Kapag once you're educated, natuto ka, alam mo na yung lahat ng susunod Kaya naman, i-maximize natin yung mga libre ng ating mga syudad, lalo-lalo na ang pag-aaral. Ayun. Kay attorney naman, attorney, yung mga dahil abogado po kayo, ayan, isa po kayo sa talagang tagapaglaban ng karapatan, ng ating, especially mga Dagupeños po. Ano po ang mensahe niyo para sa kanila, sa aspetong ito? When I came down, because on my 6th term, dinagdagan namin ang scholars ng Dagupan City upang maging total 5,000 scholars. 5,000. At heto ngayon, we are intending through Mayor Belen, Vice Mayor Brian Cua, Atitala, and I, Attorney Joey Tamayo, and the rest of the team, we are studying about the possibility of providing additional increase the number of scholars in Dagupan City. We need more people like Atitala, who has been working with the city government and serving the people. At syempre, we want to multiply. Pag marami tayong natulungan dyan ng mga scholars natin, mapagpapaaral din nila yung mga kapatid nila, pag sila ay nagkaroon ng trabaho. So we will try to multiply whatever the city has invested for our people, for our poor families, para naman magkaroon mas progreso, mas trabaho, at mas magandang Dagupan City. Just like you, Madam, you're serving the city. I've been hearing a lot about IFM, and I like the way how it works, and how you just please let us know how we can help you more, because kayo po ang espejo. You are the mirror of the Dagupan City. That's why we're here. Yes. And with respect dun po sa tanong ninyo na paano pa natin mapapabuti sa mga kabataan, ang kinakaaburido ko sa ngayon sa pag-ikot namin ni Ate Tala, maraming mga disturbed na mga anak at nagpapakamatay sila. At ang ating pupuntuhan ngayon, pinakamainam, ay sa ating mental health. Yes, actually. So, yun ang ating pupuntuhan. Bibigyan natin ng mas maraming budget para alamin kung bakit nangyayari ito, lalong-lalo na, ngayon ay araw ng Pangapuso, at sana sabihin natin, kinakailangan we have to tap itong power ng media communication na sabihin sa ating mga kabataan, relax lang, huwag nilang gawing buong buhay na yan. Yes. Diba? Huwag dibdibin. Tanungin si Ate Tala kasi siya ang tanungan. Tanungan. At yan mga idol na nakilala po natin, ayan, nalaman po natin kung ano-ano nga ba yung mga pinagkakaabalahan ni na Attorney Joey Tamayo at si Ate Tala Paras. Gising na! Balita na!